Mga kasinag, ito na yung ating pinangat. Oh. Tingnan nyo naman. Ang nailagay natin dyan mga kasinag kanina, yung unang gata. Ngayon, ilalagay natin yung tunay na gata talaga, yung liputok kung tawagin. Yan ang nagpapasarap dyan. Ganyan lang yung mga kasinag. Expert si Mrs. maggawa niyan. Mga kasinag, magandang hapon. Hapon ng mga kasinag. Ngayon pa ng mga kasinag, yung hinuli namin kagabi na hipon, yung buyod kung tawagin dito sa Bicol, lulutuin natin at titinumukin natin mga kasinag. Alam nyo ba yung tinumok? Yung pinangat. Lulutuin natin, gagawin natin pinangat mga kasinag. Ayan. Ito na pala yung aming sangkap. Ayan ang aming sangkap mga kasinag. May panghalo na tayo na luka rin, yung luka doon kung tawag dito sa Bicol. Tapos meron tayong panggata, sili, nagayat na rin tayo ng luya, bawang, sibuyas, tapos yung paminta. Tapos yung hipon mga kasinag. Yan, di ba? Nakita nyo na? Ito mga kasinag, hindi namin nilagyan ng yelo. Kinulob lang namin sa kaldero na hindi mapapasukan ng langaw. Kailangan kasi mga kasinag, medyo paamoy-amoyin nyo yung ganitong hipon. Yun ang sekreto ng pinangat. Kailangan medyo may amoy yung ihahalo nyo, yung isasahog yung hipon. Pero hindi naman yung matindi ang amoy mga kasinag hindi yung matindi ang baho. Yung parang lang, yung nakulob lang siya. Ganun lang dapat. Magkamoy-amoy lang. Hindi siya mabahong masyado. Ayan na. Okay. Ayan mga kasinag, napakita ko na sa inyo yung lulutuin natin. Ngayon kukuha naman tayo ng tanglad. Doon sa inaalagaan kong lupa doon sa Rawis, may mga time tayong tangla doon kasi ililipat ko rin naman yung kambing. Tama-tama kukuha tayo ng tanglad. Busog ka na? Kasarabid ka na baga dyan? Ayan yung alaga kong kambing mga kasinag Kasabid ka nga. Birit ba natin yung time natin na pandan. Nasabidan mo yung pandan natin. Doon ka sa taas. Sige kamati, at lipat kita doon. Ilipat kita. Ito mga kasinag, hindi ko na inuwi kasi hindi naman umulan ng gabi. Kaya dito na pinapatulog ito sa nyugan. Hindi ko na papauwiin to. Halika dito. Halika na, dito. Tali kita dito. Halika. Uy. Yeah. Dito ka lang Iwan na natin yung kambing na yun dyan mga kasinag. Ngayon, nasan na yung mga tanglad ko dito? Paktay, namatay na yata yung matay yung tanglad. Naglugot yata. Nagluyos na yata yung mga tanglad kong tanim dito mga kasinag. Tingnan natin. Puro damo na patay Hindi ko naman naragpasan. May gawa pa kaya ako mga kasinag kung hindi ko nalinisan. Nasan na yung tanim kong tanglad dito? Ayun, meron pa. Ayan meron pa Ayun mga kasinag. Buti may nabutan pa tayong tanglad. Ito rin kaya gagamitin natin pantali sa tinumok mga kasinag doon sa pinangat. Yung dahon nito ang gagamitin natin pantali. Ano kaya pwede na kaya ito mga kasinag? Tingnan natin kung may tanglad pa tayo dyan. Nagsusulo na lang yata itong tanglad dito. Yung nandun nagluyos na rin ayo. Nandun
Ito na nga lang mga kasinag, wala lang iba. Dagdagan natin, dagdagan. Pag nalinisan ko ito mga kasinag, bubuhay ulit to. Lalago ulit itong tanglad na ito. Pwede na ito mga kasinag. Nakakuha tayong tanglad. Pwede na to. Yan yung luka rin. Yung luka doon kung tawagin dito sa Bicol. Kailangan tadtarin yan mga kasinag. Medyo pinuhin naman natin. Tapos isama na yung mga rekado. Yan. Ako na kayo maganyan. Ikaw na lang. Ano? Tapos ihalo na mga kasinag yung hipon. Ayan yung hipon natin. Yan yung nahuli nating hipon kagabi. Kailangan mga kasinag, sama-sama na siya pag tinadtad. Apa yung halo mo dyan? Paminta. Kasi ang mga halo matagtad. Mga kasinag, kailangan na pag ginanito nyo, tinuktok nyo na ganito, nakamix na yan mga kasinag. Lahat ng rekado andito na. Nahirapan kasi si Mrs. kanina, kaya ako mga kasinag, nagtuktok. Mga sinag, natapos ng tuktukin. Natapos ko na yung tuktukin. Ako nagpartuktok niyan para mapino. Ngayon, babalutin naman. Yan. Kailangan balutin yan mga kasinag sa natong, sa gabi. Ganyan lang yung mga kasinag. Expert si Mrs. maggawa niyan. Expert. Yan. Pakagawa mo lang. Bakala ko expert ka yan. Ganyan. Yan, yan ang mga kasinag, Okay na yan. Buksan mo na. Ay, yung pakalat yan. Pagpagan mo na yung ano tong. Yan. Ganyan lang mga kasinag. Pag nabutas, kailan dublihin. Yan. Para kang magpalit at suman. Ganyan lang yung mga kasinag. Biruin nyo, yung 7 pirasong hipo natin, ayan ang mga kasinag, yan na ang magagawa. Marami yan. Nagparami kasi dyan mga kasinag, yung luka dun. Tapos yung mga sangkap, yan nagparami dyan. Mga sinag, sinalang na natin. Inilagay na natin yung gata. Tapos sili. Ayan mga kasinag, ang bango na. Ang nailagay natin dyan mga kasinag kanina, yung unang gata. Ngayon, ilalagay natin yung tunay na gata. Talaga yung liputok kung tawagin. Yan ang nagpapasarap dyan. Yan ang sikreto niyan. Luto ni Mrs. Wow, panalo. Panalo. Yun, panalo mga kasinag. Yan ang pinangat. Tinumok. Panalo. Mga kasinag, ito na yung ating pinangat. Tingnan nyo naman. Wow. Sarap.